Hello guys! Bakit naman yawa? Grabe naman, uy. Grabe naman to si... Oo nga, tanghaling tapat kape tayo. Nagawa ko ng tinapay, oh. Ito na lang yung tira. Dinisplay ko na yung iba, paninda. Ayan, oh. Ito rin ang ikakapi ko. Ito yung mas maliliit lang ang size. Kaya iniwan ko. Pero yung iba, dinisplay ko na. Raplisin, aglaro ka ba ng Roblox? Hindi ako naglalaro nun. Big Cock, sarap naman yan.
Anong tawag dyan? Hindi ko rin alam ang tawag ng tinapay na ito. Basta, pinalamanan ko siya sa gitna. Ano siya? Harina din yung palaman, tapos nilagyan ko ng... Panderegla yan. Panderegla to? Tina? Oh. Panderegla daw. Panderegla tayo. Panderegla daw tawag. Wait lang, may nabili lang ha. Ano? Hi, dito na ako. Ganyan ba panderegla? Oo nga, grabe ka naman makabash. Ayan, oh. Oh, napag-brown ko din naman siya, ah. Oh. First time ko ma-perfect yung pagluluto ko ng tinapay. Oo daw, kasi strawberry yung ginamit kong food color. Nagte-testing kasi ako magluto ng tinapay. Hindi ko pa siya naiba-vlog kasi pinapractice ko pa. Pero binebenta ko na doon. Big cock, ganyan ba panderegla? Ralphie, Roblox. Hindi ako naglalaro noon, mga anak ko lang. Masarap naman, grabe naman. May sukal kaya to? Ralphie, unlike... Tika. Ano? Yung kababayan mo sa din ah. Dislike die. It's up to you naman. Bahala ka. Huwag naman ganon. Grabe naman at dislike. Ay, wala ako ginagawang masama. Hindi lang naglalaro ng Roblox. Dislike na agad. Tawis na, hingi man. Naman. Gusto mo, Lods? Hindi man Roblox. Ano naman sinasabi nitong Rappi Sian na to?
Ah, Bisaya ka. Ay, hindi tayo magkakaintindihan kasi Ilocana ako. Pet. Hinaid ko yung isang nagko-comment. Hindi wala naman sa ayos eh. Kung ayaw nyo mag-stay sa vlog, okay lang naman umalis siya. Grabe naman yun. Ano-ano mga pinagme-message, may bilat pa partang. Normal ata yun. Bangag ata yun. Na ano ba siya? Hindi naman ako nagkakape lang naman din eh. Ano ganyan talaga tao ko pag Opo, Saliduday Vlog. Ate Salduday, mag-iwan ka ng comment dun sa video ko ha, at puntahan kita mamaya. Isang account nung anak ko, tapos yung asawa ko. Plus ako pa, 3. Basta mag-iwan ka ng message. Tinanong lang naman niya kung naglalaro ako ng Roblox. Sabi ko, hindi. Tapos ano na mga pinagtatatat. Normal. Na-hide tuloy siya. Hinahide ko. Paling. Big Kak. Asan ka na, Big Kak? Hi, hello. Rai Kumar. Welcome to my channel.
Where are you from? Are you from the Philippines? Yes, I'm from Philippines. Are you same vlogger? May I check your account. Wait. I'm done. I'm from Philippines. I give you a moderator. Tawis na. Tama lang sa kanya yon, di yun pwede pumasok sa live kung bastos naman. Kaya nga, ano mga sinasabi mo, tangi. Hindi naman siya inaano eh. On our behalf, many greetings to our Philippines brother and sister. Yes, hello. Welcome. Ito yung ano mga pinagsasabi. Tapos sasabihin pa niya, Bisaya siya, oh. Dadalhin mo yung pangalan na Bisaya, tapos ganyan ka naman ka bastos sa pakikitungo sa ibang tao, di ba? Pangit. Huwag mo na lang dalhin yung pagkabisaya mo. Ano pa? Hindi ka na tinapa, meron na. Ay!
Okay, puntahan nyo na si Pa Ragkumar. Hindi na naman. Ano pa? May coke mismo ba? Yes. Sarap. Oh, bili na ang tinapay. Ako naibig pa. Asa na kayo? Hello, idol. Good afternoon. Si Rosas Nebriha Vlog. Wow. Good afternoon sa'yo. Ano daw, sabi ni Raiko Morbis. Sa ngalan natin, saludo tayo sa ating mga kapatid na Pilipino. Yes! Basta Pilipino, mapagmahal yan. Wala akong Instagram account. Rai Kumar. YouTube lang. Nag-YouTube ka din, di ka? Brosas, ilan na ang ano mo, followers?
Ano? Opo. Cute! Diba na? Okay. Ray Kumar. Yes. After my live, I will go to your house. Ha, bumalik si ate sa Dumay. Ah, nakasubscribe na siya. +1. Sa anak ko, tapos sa mister ko. Salamat ate. Watch ko yung yung video. Ah, kaya pala nawala ka saglit. Salamat. Oo nga, kailangan kasi yun. Para ma-counted. Tapos mamaya ko na kayo mababalikan. Hindi kasi pwede agad-agad. Maditik tayo ni Lolo. Basta mag-iwala kayo ng message doon. Ate Salidumay. Nahaba. Ilan na ang ano mo? Sub mo. Hindi kasi pwedeng ilapit yung isang cellphone gawa ng ano. Mag-iingay sa dito. Kaya mamaya ko pa makikita yung mga account nyo. Ay, thank you. No problem, sis. Alam mo naman, Dumay, mahigpit si Whitey.
Gagawa pa ako ng yelo. Hmm? Bakit? Oh, ako nga nauubos na. Hindi. Ano ata yan? Pag sa isang taon, di natin na-target yung... Kasi nabawa, ako din kasi dati. Hindi, ituloy-tuloy mo lang, te. Kasi ano, dati, nag 800, 900 na watts hour ko noon, nung after, may 3 taon na ang nakalipas. Ngayon, hindi ko siya na-work. Nag-back to zero. Hindi naman ako nag-back to zero. Sa 400 ata, ganun lang yung natira. Nung winork ko ulit ngayong 2024. Kaya na lang ulit ang dinadagdagan ko. Ano siya? Baga, halimbawa, in-upload mo yung video mo ng January. Tapos, kahit nag-viral yon, kumbaga naka 500 watts hour ka. Pag sa isa January, yun ang lapse nun. Lapse nung mawawalang kwenta yung watts hour mo dun. Hindi siya nagbabawas. Magbabak to ulit sa zero. Pero yung ibang video mo na halimbawa, in-upload mo ng February, sa February ulit, susunod na taon ulit maglalaps ang watts hour nun. Sa isang taon. Kaya dapat pala talaga bupunuin na natin talaga sa isang taon para hindi sayang. Katulad sa akin, dami din na sayang. Kailan ka pa rin nagbablog? Ako simula nung pandemic 19. Tapos na-stop ko siya. Kasi bumalik ako sa trabaho. Tapos, pag magkikipag-sub to sub, wag lang yung i-click mo lang ng konti yung video, tapos magsusubscribe, iiwan mo na agad. Kailangan willing ka din talagang manood ng kahit mga konti or tapusin mo yung 2023. Oo. Para hindi niya itapon. Kasi ranas mo din siguro yon yung nagbabawas ng subscriber. Yun. Ang selan. Kaya talagang tiyagaan din ba? Dinala kami upang bisitahin ang India at naging panauhin namin. Nagtatagal. Tuloy-tuloy lang, Ate Dumay. Makakamit din natin ang tagumpay! Sasahod din tayo balang araw. Nakakapag-live ka na ba? Mag-live ka.
Wait lang ha, i-ready ko lang yung gagawin kong ano. Gagawa kong yellow. Paubos na yung aking yellow. Oh, pero screencast di pa ako nagpapakita sa live. Nahihiya ako. Huwag ka mahiya, Ate Dumay. Sila nga makakapal ang mukha eh. Vlogger na tayo kaya kailangan makapal ang mukha. Isa akong guro at tuturuan ko ang mga bata sa mataas na klase. Hello, Kumar! Wow naman, amazing. Galing naman. Tapos, yung kapatid mo, sabi mo kanina yung kapatid mo nandito sa Pilipinas? Wait lang ha, i-ready ko lang yung gagawin kong yellow. Nasisilaw kayo diyan. Yan. Masilaw din. What? Deng. Ito. Kaya ate ko. Ano ginagawa doon? Ewan ko. Kalukuhan? Gusti ata. Bite. Teka lang. Bite.
Ang gagawin nating yelo. Sipag ko naman. Kailangan magsipag sa buhay. At lalong nagmahal ng bigas. Facebook. Ah, okay. That is your link. Dami ah. Ilang yung utang? Nagdagawin ko ng ano sa dito. Sino? May lusutan sila dyan, di ba? Ha! Hello, beautiful! Si Simon's Espada. Hello! Gagawa ko ng yellow. Ang daming ingay ng manok sa lugar nyo. May nayon ba? Kasama kami sa kukalan. Sako? Oo. Wala na. Pinagsakuhan ko na sa basurahan. Oo, may alaga kami. Marami kaming alagang manok. Mga pansabong. Lish, your beautiful feet. I like feet.
Nyamot ka magbagara mata mo. She very beautiful. I'm not a cheap girl. I'm ordinary girl. Stay home, mommy. That's why respect me. Gagawa ako ng yelo para magkapera. I have a short there, oh. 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 Hey, Jane! Pakita mo! May password! Buksan mo! May password! Napakaganda mo pero inikot mo ang mga mata mo sa akin.
Joking ha, you're joking. Sorry, I'm still busy. Yeah. Ano? Ano yung kayo discuss, right? Ganito, pero matibay siya. Kaya. Bye. Ano yan? Mga 2 buwan, 3 buwan kung ginagamit yung ganyan ko. Sweetie! Hello po, magandang hapon sa ating viewers. Busy ako. Gagawa ko ng yelo. Bye! Deng, papi Deng, Ano ha? candy bar. Sinabay! Ano yan? Shumay. Oh, Magkano siya kayo doon? 3.30. 13? Wala. Candy bar, Deng? Ayun nga, yun yung mga candy bar. Ano, salmon. Yan, ano. Pagbuwa. Hindi, binibili ko lang din sa Ano gawa. nga po? Sting nga po. Okay lang, 20 na lang yung gas. Wala akong press pa lang. Akin na nga! Hindi, okay. Sa'yo okay na. Yung pinapapalit nitong quiz. Ako din papapalit. Wala akong quiz sa'yo. Ano? Kumusta kayo?
Hello po, good afternoon. Biling betlog. Sige, kuha. I'm so gutom na. Pagod. Nakakapag-cellphone na ako. Magandang hapon.
Titigan mo at sawan ng tingnan. Basta sumabay. Ay nakakatabi. Hello po. Salamat sa pagdaan. Bukan mo at sawan ng tingnan.
Ang dami kong nagawang yellow. Oh. Atin na siyang i-refill. I-refill ko na siya, guys. Pa-jacket po. Hi, love. Sige. Busy, lads! Busy! Kumusta ka? Ako eto, porsigido pa rin. Ang silaw lang kasi dini. Gawa ng ano. May jacket ka na. Full time ma'am, kaya ganere. Busy pa din. Kung matanggal yung yelong isa. Hi, Bisaya Vlog! Kahilab, may jacket ka na. Busy busy. Grabe na yelo. Kurang pa'y garod tinaramid ko.
Kulang pa ng 5, 10, 15. Ano daw? Ano sabi ni Bisaya? Ba't binara mo? Nagawa pa akong yelo. Kulang pa. Ano yon? Bisaya Vlog. But bakit ganun yung mga ano mo? Message retracted. Binubura mo? Binubura mo ba yung message mo, Bisaya Vlog? Sabi ko, pautang ng coffee pag nagkita tayo sa Kalamba, doon ko na lang bayaran. Ano yun? Pangkape lang. Loko ka. Hindi ako nagpapautang din eh. At ang hirap magsingil. Kahit sabihin mong kape 15 ang twin pack. Pag inutangan ka, hindi ka nababayaran. O diba, pinakape mo na sila. Tangay na yung puhunan mo, pati tubo. 2 lang patong mo sa kape. Kaya pasensya ka na, hindi ako nagpapautang. Nescafe original. Bahala ka dyan. Magpakulo ka na lang ng tubig, yun na lang pang kape mo. Huwag ka na umutang. Ay, alam ko na, pumunta ka din at nang magtimpla na lang. Huwag utang, hindi yan binabayaran. Ah, sige. Libre na lang. Andiyan ka na naman, nangungulit ka na naman. Nangungulit na naman si Bisaya. Ala, Kalamba lang, sakay ka lang ng paano sa Santo Tomas. Lapit-lapit. Oo nga. Kulit ka pa naman. Baka habulin ako ng aso dyan. Oo, may aso talaga kami. Eh, bahala ka.
Makyat ka na lang ng makiling pag hinabol ka ng aso. Kaya nga. Katulad mo, makulit. Busy ako eh. Mamaya susundo pa ako ng mga estudyante. Pag siguro nandun ka sa pinakatuktok, pwede pa. Baka marinig. Kaso lang sabi nila may matandang ermitanyo daw dyan. Wala kaming pangpasweldo. Kaya nga tinatrabaho ko na lahat eh. Ano yun? Dos-dos lang. Tapos, kukuha ka pa ng pasweldohan mong boy. Di wala na. Saka na lang pag nasahod na ng sa YouTube. Pero ngayon, wala pa tayong pira ba? Ang boy ko, yung ano ko muna, yung mister ko. Pag nandito. Yun, walang bayad. Ayay, nakakatakot naman dun pala sa Kalamban na lang. Oo nga. Yung matandang ermitanyo doon, may white lady pa daw. Madami daw nawawala dyan na tao. Gusto mo mapasama sa listahan na nawawala? Sige, akyat ka doon. Two, 4, 6, 8. Ayoko nga, maghanap pa nga ako ng asawa. Bakit? Ilang taong ka na baga? Ako nga, may apo na eh. Apo sa pamangkin. Naku po, ay habol-habol na. Wala na ba sa kalendaryo? Ako katatalon lang sa kalendaryo. Dalawang taon. Ay, isang taon pala kasi, di ba may 31 tayo, 32 ako. 40 plus na, agoy! Tapos wala ka pang asawa. Tapos pag nahanap mo yung asawa mo, mga kakaanak ka, 50 na, lolo, tatay, ayo. Natawag na sa'yo lahat. May tatay na, may lolo, may kuya, may tito. Ayos. Package. Ba't naman umabot ka ng 40 na wala pang asawa?
Ay, naku naman, napakapihikan. Paano pag idaan sa January walang 31? Di lalo na yung February, 28 lang. Ay, nangapit bahay pala. Hindi kayo nagkaanak? Kahit isa lang? Meron naman pala eh. Ano bang kulang? Buo naman na palang pagkatao mo. Ayusin mo na lang, yung anak na lang. Ipihikan ka naman eh, paano mo mahahanap? Baka naman kasi ang hinahanap mo yung perfect. Wala nang perfect ngayon, uy. Puro mga sakit sa ulo na. Ang daming kumot ah! Bumili ka ng makapal na jacket, makapal na kumot, oh. Problema mo pala yung lamig eh. Saka summer na. Oo nga, pwede. Pwede. Huwag ka kasi maghanap ng perfect. Basta marunong magluto ng itlog. Tsaka magprito ng hotdog. O pwede na yon. At least pagdating mo galing trabaho, meron ka ng itlog, meron ng dog. Itlog lang. Makasunog pa yung pagkaluto, itlog na nga lang pinaluluto. Parang yun napanood ko na, ang ganda-gandang babae diyan sa mga reels. Ang ganda-gandang babae nagluluto, durog yung pinipritong isda. Wag puro ganda lang daw kasi. At marunong din magluto. Kaya ikaw, huwag kang hahanap ng maganda. Kasi, dapat yun, tama lang. Akala ko kwento mo na naman yung sa kotse. Iba naman yun. We. Oo, yun tama lang. Hindi siya nabibilang sa pangit, di rin nabibilang sa maganda. Kumbaga ay ewan. Oo. Kadalasan kasi ang mga tumatandang binata at saka dalaga, mga ano na yan, takot na magtiwala ulit. Tapos almost perfect kasi yung hinahanap nyo, kaya ganyan. Night lang. Kasi maghanap ng perfect. Wait lang. Magre-refill lang ako.
Kasing ganda. Pero kailan kaya baka hanggang kanta na lang ako. Kung marami lang dyan, matatagpuan mo rin yung the one mo. The one and only. Ayoko na. Bakit? Nadala ka na. Ma'am! Ma'am! Taya! Ang lamit ng init ngayon na. Oo nga po. Bunga ako dito. Makatayo. Kasi gusto ko hindi the one, only two, only gusto ko. Loko. Ano yun? Dalawa? Dalawa kami sa puso mo. Ano yon? Ano ang tawag doon? Kambalan. Sabi nila dalawa asawa. Ano ka, Muslim? Dapat isa lang. Nagugutom ako, oy. So, magluto ng tuyo. Tamo. Sasampukan dala ko. Malboro? Oo. Init, grabe. Legit. Buti na lang may Balat. piso yung binayad. Ano motor? Sige, magluto ka kasi para dyan ako kumain. Ano, ang sarap kasi nito. Ano oras na ga? Hindi naabot. Susundo na ako ng 2:10 na hindi naabot. Gusto ko kumain ng matagal na kaupo. Lalo pag tuyo ang ulam mo, di matinik-tinik yun. Kung madaliin mo naman, di. Loko ka talaga. May kapilyuhan ka. Bye-bye na! Maglalag-out na ako. Ako'y susundo sa mga batata ko. Magdadrive ako ng tricycle. Bye-bye! Bye-bye! Buti ikaw hindi high blood. Hindi ka high blood? Madali lang naman yun. Kung marunong ka magmotor, Ayan, malilom na naman. marunong ka magmotor, marunong ka rin naman mag-tricycle. Kasi pag marunong ka magmotor, ang alalayan mo na lang yung sidecar. Grabe naman. Pero marunong ka magmotor. Meron talagang dun sa Kalamba, meron talaga dun ang tawag doon yung nagtuturo sa mga driving tutor. Motor single na walang clutch. Ako kasi may clutch man o wala. Marunong ako.
Yung tricycle, di-clutch yun. Astig! Kaya nga. Lah, bye-bye na nga. Bye-bye. Madami nagtuturo daw. 4 wheels pa. Dun sa may Kalamba. Bye-bye na, bye-bye.